Ang sakit sa batok. Oo, masaya si Kati. Ciao. Ay, wala nga pala. Sorry po. Ano yung Basta tawag sweet. dito? Okay lang. Tuloy ba laro niya? Sabi ko. Hindi ko alam eh. Kaya ako sabi ko. Oh my God. Sa... May YH, may cutting edge. Tigilan mo. Hindi, sa mga... Kati. Ayaw ko na. Sama na sa akin ngayon eh. Edward. Laro. Edward. Edward. Galaw. Ano ba yung shorts na yun sa kapatid pa ni Ian? Edward. Parang ang liit niya. Parang ganito pa rin siya. Hindi kulay lang. Try mo kaya mag-operate sa baba. So, yun nga eh. Baka wala kang e-purse eh. Pagbukas kang papanood. Oo, sir. Pwede ko po makita dito sa laptop ko kung magkano na naman e-purse. Ay, grabe. Sige, bababa ako. Tatry. Pwede magpa-check sa ID.